Hey guys, welcome to my sister's vlog. Hey guys, so kakagising ko lang nandito na kami sa Baler. Naantok talaga ako. Yung 5 hours na biyahe namin, naging 30 minutes lang sa akin. So ngayon ko lang napagtanto na halos 6 hours pala yung biyahe, hindi 5 hours. Kasi malis kami doon ng mga 3, magpo-4 na. 4, 5, 6, 7, 8, 9. It's 9 na kasi. So this is Jessie. Ito naman si Christian. Oh, Hi guys! guys, so I'm inaano kayo manood ng Stranger Things kasi ang ganda niya. Lipat kami ng resort kasi pangit doon. Ito kami, umuulan sa labas tapos naantok pa rin ako. Gucci is your TV and ito yung ready. Ayun nga, ring light. Wow. Kapunan, fishball lang nakuha. Anak, kapunan, tatawa. Kapunan, fishball lang yung pagkain. Fishball. Ayun, kakagising ko lang and mamamasyal daw kami ngayon dito sa Baler. Hindi na ako nag-swimming kahapon kasi natulog lang ako simula 12 hanggang 5:30. Wow! AJ, ano yung ginagawa mo? Ano yan? Hi, hi, hi! Mama. Sarap kaya pagtripan ni Dr. Hoy, nandiyan may pila. Wow! Hi! Init! Alam niyo kung bakit hot? Kasi andito ako. Hi, Kylie! Suman. Naghihirap na kami. Asa na kami sa free days ngayon. Parang isang bata dito. Free days? Hi! Mabait na bata. Wow, backless! Ay! Ano masasabi mo, AJ? Nandito kami sa beach. Nandito kami sa beach! AJ, ano ginagawa nyo? Nag-ano? Alak! Meron ba kayo ng alak? Saan yung funeral water ko? Hi! Ang resort ko. May siningan dyan tapos. Oh my God. Ano ba yan? Wag! Subscribe to my channel. Ang ganda naman! 6 centuries ago, may pa-competition ng pagalingan ng pagbubonsay ng halaman. Pinakamaliit na halaman na mapagbubunga. Unang sumali, Japan. Meron sila 2 feet lang na puno ng mangga. Eh, may bunga siya. 3 Hindi kaya pala 20 kasi malaki. Malaki nga siya. Tsaka Eh, sabi ng mga judges. Pwede suot ko mamaya. Dumating yung Amerikano. 1 feet lang, puno ng santol. May bunga na 5. Ay, mas panalo! Sabi ng mga ay ngayon, sumali itong mga taga araw-araw. Sinali to. Ganito palang kalito dati yan. 1 metro pa lang. Naku, boo! Boo! Sabi na 1 metro, taas wala pang bunga. May sandali.
Niyug-yug ng mama yung isang metrong nalaglag yung kapre, bonsai din. May bonsai na kapre sa loob. Paniwala ka talaga ako. Sa balete nito nakatira si Shrek. Bago niya nakilala si Fiona. Si Fiona. Papasok kami sa puno. Sa puno ng balete. Oh, alalayan mo. Sabi mo, ikaw. Ayaw niya po ba? Sabay mo, may ay. Hindi, wala naman mga kung ano-ano dito. So, ang dilim, kaya wala masyadong... Ganun lang. Teka lang. Eh, di kwarto namin. TCR. Magsiswimming na ako ngayon and... Hi! Chantal! Umaambot! Una-unahan akong umahon. Kahuli-hulihan akong naligo. Hiking! My gosh! Ang lamig ng tubig! Mahirap pala mag-vlog habang nag-hiking. Go, Papa! Wa! Ang lamig! Parang may yelo. Pag nahulog kayo dito, patay kayo. Tignan natin kung true. Kung true or false. Sobrang taas naman nito. Medyo straight na yung daan dito. Yung mga matatanda, nalilate na. Ayan, medyo mabilis na to, kaya inon ko na ulit yung camera. Hoy, yung mga stick daw, ba matusok kayo? Baka daw matusok kayo sa stick. Kawayan. Ang kawayan, kawayan daw. Ano mga bata? Hi. Kayo? Ay, pupo. Go! Ano ba yung bubule? Ano ba yung bubule? Bubule, yan ang hangot. Nang bubule? Ang bubuli sa school. Kaya bubuli tawag doon ng bubuli. Amoy tayo ng kalabaw! Ako doon. Kawawa naman yung Perkins. Di na lang makikita. Di na may layon! Dali, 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 dali! Layon! Ay, oh, layon! Grabe! Yeah, may layon! Ang laki! EJ, may layon, oh! Oh, may layon! Mag-ingat kayo, may layon! May layon, AJ! Baka kagating ka! Ay na, may video na yun. Dito may leon! Huwag nagtatapon sa gubat ng mga kung ano-ano. Yeah! Tama ba to, ha? Baka mamaya, naliligaw na tayo. Hindi doon. Ay, bye! Yay! Yes! Ang laki ng pool! Swimming na tayo! Yung mga pano-pano siya, ano? Buko! Malinis yung tubig na eh. Asan yung gripo? Hanggang sa medo, pinagdaba niya. Laki na dyan mo, mama! Oski! Ito lang yung dala ko. Walang wifi. Tama mo, walang wifi, oh. Wala. Wala, oh. Wala, oh. Pero... So, hi guys! Hindi ako nakasama na kay Chelsea sa Baler kasi may reunion kami. So, yun lang. Subscribe. Thank you. Oops.